Nagtatanim ang mga mahal nating magsasaka at alam kong pinagdadaanan nila dahil minsan na rin po akong nakapagtrabaho at baka hindi nyo po na itatanong ako po'y matagal na nagbilad ng palay, nagtrabaho sa bukid at sa anihan ng munggo. Katulad na rin sa mga pagtanim ng mani, sitaw man at mag-araro na rin at kahit na magpulot ng golden kohol, ginagawa ko rin po yan. And maaari ko na po sa inyong sabihin in confidence na kung nasaan man ako ngayon yan po ay dahil sa word na patience. Katulad na lang ng naitanim kong bunga ng mangga noong kabataan ko pa. At naaalala ko pa na sabi ng marami, naku, mabubulok din yan, uulanin at uuurin din yan. Pero hindi ako sumuko at patuloy ko po itong inalaga at ako po'y mas naging pasensyoso pa dahil sa paniniwala ko na ang munting buto na ito ay darating ang panahon na ito'y magbubunga at mapapakinabangan hindi para sa aking sarili kung hindi para sa iba na mas higit na nangangailangan ng prutas na yon. Hulaan nyo. Ang manggang yun ay kasalukuyan pa rin nakatayo at mas marami na sa kamag-anak ko nagkandamatayan na, pero ang manggang yun binagyo, hinangin, inulan at halos tumaob na, pero nagbibigay pa rin ng masaganang bunga na pinakikinabangan ng mga bata hanggang sa ngayon. At ito po'y aking inaral ng mabuti kung papaano nga ba at ano ang magandang naidudulot sa ating mga Pinoy kung maisa sa buhay natin ang pagiging patient sa lahat ng bagay at lalo na sa ating mga sarili. We will discuss more about this particular topic sa pagbabalik ng channel na to right after this short intro. So paano? Tara, let's go! Welcome back. Kung ikaw man bago sa channel na to, and I would like to welcome you and all of you at lalo sa mga patuloy na nanonood ng turo ng channel na to, ako po talaga nagpapasalamat sa inyo in advance and I appreciate you being with me, and ito po ay hindi para sa akin kung hindi para sa inyo dahil nabuo ang channel na to hindi po para sa pera or sa likes kung hindi primarily sa mga kababayan nating kapuspalad na sa simpleng channel na to, at katulad na rin po ng sinabi ko na sa benting load lang meron na po silang natututunan. I will be your life teacher for today. My name is Jet at samahan niyo po ako sa part 2 series ng topic na patience. But of course, before natin pag-usapan ang topic na to, let me give you a quick review sa naunang parte ng teaching na to na pwede niyo pong balikan sa main channel natin. Just click TheCouncel para makita niyo po ang iba pang turo ng channel na to. Now, let's continue. Hindi po madaling aralin at lalo na sa buhay ang salitang patience. Topic na pinag-uusapan natin, pero papaano nga ba ninyo mas maiintindihan ang salitang patience or pagpapasensya sa mga bagay-bagay sa buhay nating mga tao? We need first to understand ang root word and meaning ng word na patience. Sa dictionary, patience is the capacity to accept or tolerate delay or trouble or suffering without getting angry or upset, at yan ay parte ng emotions nating mga tao. At kahit na sa Merriam-Webster naman patience is the ability to wait for a long time without becoming annoyed. At meron din meaning na the ability to remain calm and not become annoyed when dealing with problems or with difficult people, or the ability to give attention to something for a long time without becoming bored or losing interest. At most importantly, ang pag-endure sa mga lahat ng mga bagay na gusto mong marating or ma-achieve in life. Tama? Maraming maliliit na bagay tayo mga Pilipino sa hindi natin naiintindihan ang pagiging patience. Katulad na nga lang ng pagsaing. Yes, pagsaing na nga lang, board na board ka, nakakahintay lang na kahit na rice cooker na gamit. Atat ka na magluto dahil gutom na ako Bahay na pinapatayo mo, gulay na itinanim mo, trabahong inaasam mo at pag-abroad mo, sa nililigawan mong hanggang ngayon di ka pa rin sinasagot kahit na 5 years ka lang nanliligaw. Patience sa pag-inom ng mga maintenance nyo. O di ba tama? Patience sa mga basic things na palagi sira kagad tayo na sundin to dahil hindi ito lubusang naiintindihan bilang mga Pilipino at tao in general. Let me share to you 3 ways on how you can practice and to become more patient. Number 1, be
a patient listener. It's hard to listen to others when you are impatient. When you are constantly moving from one activity to another and stopping and listening is difficult. When we are impatient while another person is talking, we are thinking about what we are going to say. Allow for a pause after someone stops talking and take time to internalize what they have said. This will help you to slow the entire conversation down. Number 2, learn to rest in every activities you make. Or attention spans are short and we have very little tolerance for boredom. When you rush directly from one activity to the next, it's likely you'll feel anxious. Your mind needs and deserves a break before you switch gears. Whether it's 30 minutes or an hour, create a buffer between activities to give your mind time to refresh. For an instance, may tinatapos kang project or thesis, you can go out muna for 10 minutes and drink a cup of coffee to get a kick of your heart rate para pagbalik mo, energized ka na naman din, matatapos mo ng mas madali ang project mo. And number 3, take the long view when making decisions. Our lives are full of decisions, big and small. Take time to think about the long-term impact of your decisions. And usually kasi mas nakatuon lang ang mga utak natin sa mga magiging resulta na kung ano man ang ginagawa mo, either passion, success in life, at kung anumang goal ang gusto mong ma-achieve. Never let yourself to be motivated by short-time pleasure. Yun bang kumita ka lang ng konti, ginastos mo na lahat at nag-feeling mayaman ka na, and in the near future, di mo nakita at napaghandaan na kapag sumablay kung ano man yan, wala ka nang madukot. Tama? Pera man yan, skills, mindset, or goal. Before we continue this teaching, you may want to consider subscribing sa channel na to, at huwag mo na rin kalimutan i-click ang like and bell icon sa may lower right side ng video na to. Or maybe you may have a question or comment and maybe topic na pwede nating pag-usapan in the future. You can leave that in the comment section below. Pag mas marami po kasing i-like ang subscription, mas maraming mararating ang channel na to, at yan po ang sabi ng YouTube na ang tawag algorithm. Kaya ako nag-i-encourage sa inyo at hindi para sa pera or sa likes lang. Thank you in advance and I appreciate your kind gesture. Now let's continue. Why are we always pushing headlong into the future? We never have the time to tell ourselves to rest and ease our mind. As we have frequently heard but seldom practiced, to just stop and to smell the roses man lang, to just relax for a moment and be thankful for what we currently have. And worst, when things get off track, we may engage in a running vocabulary of negative attributes against both people and things that slows us down na marami hindi pa alam na nasa ganito silang sitwasyon. We don't actually own our time that we share with others. Therefore, we may need to make adjustments to circumstances caused by this shared environment. We cannot control everything that happens in our lifetime. We need to leave room in our planning and daily schedules to accommodate the routines of others. And there are more important things in life than what you have to do today. Sometimes you have to drop or forgo what we were planning to do in order to be there for others. Ang problema kasi ng karamihan, gusto mo ikaw lagi ang nauuna at gusto mo magkaresulta na kagad na lahat ng mga inaasam mo sa buhay or kung ano pa man ang mga inuumpisahan mo. Ang pag-umpisa pa nga lang napakahirap ng gawin. Kaya nakatuon lang ang isip mo sa resulta na kahit na wala pa minamadali mo na. Learn to be just calm and be more patient with yourself. Lahat ng matitibay na puno, kahoy, kumpanya, establishments, people who are successful in their respective ways, nabuo lahat ng yan at naging successful sila dahil isa lang ang pagkapare-pareho ng mga yan. Patience is the only key to all successes in life. Sabi ko nga sa mga trainings and seminars, pwedeng-pwede mong bilisan ang galaw mo pero wag na wag mong mamadaliin. O akala mo pareho lang meaning yan. Read it again or listen to it again. Ano nga
nga ba ang maidudulot sa buhay natin kung tayo ay magiging mas pasensyoso at pasensyosa at matututunang maisabuhay ito? Sa lahat kung anong mga bagay na narating ko sa buhay, isa lang po ang talagang minamaster ko at natutunan ko over time. Yun ay ang pagiging patience. In achieving long-term vision, mental and physical well-being, katulad na lang ng it took me 2 years to totally transform my body sa gym, and I was very patient po dahil araw-araw po akong nasa gym at alam yan ng maraming tao na nasa mga ka-Facebook ko. The ability to make a sustained effort para di ka magsawa sa kung ano man ginagawa mo at kung ano man ang gusto mong matapos at makuha na results. At alam nyo bang patience can transform your relationship to your wife or your husband, your kids, to your pets. Sa mga tao mo, kung negosyante ka man, katrabaho, sa kapitbahay, at sa lahat ng mga nakakasalamuha mo in your lifetime. Di ba? Kung iisipin mo lang, napakasarap mamuhay nang hindi ka nararush. Walang pressure. Once upon a time in a faraway land. At hindi ka minamadali, lalo na ng panahon at ng sitwasyon. You cannot control your life, but you have the choice to be patient in everything that you do para hindi ka stress at hindi ka nag-overthinking. I can guarantee that if you start practicing to be more patient, then your life will change at hindi mo rin ito malalaman kung hindi mo ito uumpisahang isabuhay. And you may think you know better than my teaching, and that's fine. Nandito at nabuo po ang channel na to for those people na willing pang matuto sa buhay at akuin sa mga sarili nila na yes, I need to improve myself para na rin sa ikakabuti at kabuuan ng ating mga sarili. Ikaw, gaano ka ba ka-patient? Wala ka bang stress sa buhay? Or you're just pretending that you are fine at hindi mo kailangan ng turo sa'yo dahil alam mo na ng lahat? Kung yan ang mindset mo, then read my lips. You will suffer your whole life, and that's a fact. At dito po tayo nagtatapos ng isa na namang makabuluhang turo ng channel na to, na kung saan kayo po ang primary na dahilan kaya nabuo ang channel na to, and may this channel be a blessing to you and to your loved ones. Or maybe meron kang kaibigan or kamag-anak na nahihirapang maging patient, ilibre mo itong maisishare sa kanya para naman meron siyang mapagkapulutan ng aral para ma-improve niya ang sarili niya, di ba? Maraming salamat po ulit sa panonood, at kung kayo man ay may natutunan din, good, at kung wala man, ano pala yun sa akin, bobo? Dito ako mag-iinom. ay good pa din. Like I said, the main purpose of this channel is to give you a better understanding of the things that we lack in self-improving and to learn more on how to be like human beings in this world that it's obvious that we are in the generation where people are becoming more and more weak and fearful, and mas nakatuon ang ating mga sarili sa mga negatibo, and instead of focusing on the possibilities that life, after all, is beautiful. Tama? Iiwan ko po kayo sa mga katagang, be strong enough to let go and wise enough to wait for what you deserve. Patience is the companion of wisdom, and a man who masters patience is masters of everything else. And I will see you again sa mga susunod na teaching natin, at magkita-kita po ulit tayo, mga magigiting kong kababayan, at mag-iingat po kayo palagi. And always, remember that. Shalom.